sige. Wait. Yan na, yan na, yan na. Pasok. Oho. Ano daw? Ang sabit eh. Sabi niya bulbul daw. kaya naman pala. Oo. Siyempre wala. Hawakan ko lang ha. Saglit lang hawak ha. Isang hawak lang. Ate! Yan na. Hawak. Ako, para kadiri. Ay wala, talo na eh. Yung nahulaan. Oo, ikaw na. Natakot. Hindi ko manawakan. Ginanong mo muna. Hindi pa ako nahula. Sabi ko sa mas masarap malaki ng babae. 5, 4. 1, go. Ano yan? Delikado. Nangangagat. Kanina yung babae. Usa, delikado yan. Gumagalaw talaga siya. Gumagalaw. Pusa. Ano? Ano yung patay na pusa? Gumagalaw. Gumagalaw talaga siya. Hindi ko nahawakan ng Ginagalaw mo te. Hindi. Buhok? Hindi. Tama ang ano mo. Wala. Wala. Nangangagat yan. Wala tayo, kagat yan. Wig.